So guys, magandang araw. Mayroon tayong siservisan guys na ang mga idol, Nissan Almera. Ito si sir, sukit-sukitin natin mga idol kung anong problema. Sir, magandang umaga sir. Magandang araw. Anong problema nito sir? Buntag ko ang ramay ni. Last na ako gamit ini kay nakadlawon. Oh, Mabuntag pag start na ako, ayan na di na mo start. tapos yan na sir. Power gamay ni sa battery mo. Click gamay pero di na kasi makadaog, di na maka-start. So bali mga guys, mga idol, ang gawin natin dito mga idol ay ititesting muna natin itong battery kung may power ba siya mga idol, kung medyo titingnan natin kung magkano, ilan na lang ang kanyang voltahe. Tester natin muna mga idol ang battery kung ilan na lang voltahe niya. So ito mga idol, testing natin muna natin sa baterya. 8 volts na lang mga idol. So hindi na talaga ito dar pa. Nairam dito na battery mga idol. Ito, maliit. So i-series natin dyan. Bali iparalay lang natin dyan para lang maka-andar. Pagkatapos ay ititester natin yung kanyang karga kung normal ba. Bali parallel connection guys. Positive to positive lang din, negative to negative. Tapos paandar ni sir. So okay guys, umandar na siya. So ayan guys, mayroon siyang nakuhang 14.5 volts guys. So ibig sabihin, normal ang karga niya guys. So yung decision ko guys kay sir dito ay papalitan na ng battery guys.